What is up you guys? It's your boy Marvin Murillo, back with me again with another unboxing video. Today's video mga kaibigan is gagawa tayo ng unboxing video ng Huawei Nova 3i. At bago natin simulan yan, at kung bago pa lang dito sa channel, is make sure to hit the subscribe button at ring that post notification bell so you will notify. So without further ado, let's get started. Okay, right now mga kaibigan, i-unbox na natin tong Huawei Nova 3i. Yan mga kaibigan, no? Ang Huawei Nova 3i. At nakasil pa yan mga kaibigan, no? So, i-unbox na natin to mga kaibigan, no? So, yun nga mga kaibigan, no? Ang color pala ng pinili ko is yung color black nga mga kaibigan, no? At ang Huawei Nova 3i nga pala mga kaibigan is meron siyang 4gb RAM at 128gb na storage. So right now mga kaibigan, na nakita natin yung mismong cellphone, no? So ayan, nakabalot pa ng plastic. So mamaya tatanggalin natin yan. Dito muna tayo sa ejector. Ayan mga kaibigan, no? Dito muna tayo sa previous nya. So right now nakita agad natin yung mismong adapter nya para sa charger. At second is itong cable para sa charger din. And next natin makikita mga kaibigan, dito is itong mismong headset. Ayan. So ito yung headset nya. So yun lang nandito mga kaibigan, no? Tabi muna natin to. Dito na tayo sa ejector nya, no? So meron tayong tempered glass na libre. At next is tong cover na transparent casing. And next is yung warranty card. And next yung manual natin. Ayan. Ayan. Then yung mismong ejector niya, ayan. So, okay right na mga kaibigan, no? Ayan. Ayan ang plastic na natin tong Huawei Nova 3i, no? Ayan na. Woo! Ayan. So, kita nyo yan mga kaibigan, no? So, ang Huawei Nova 3i is merong 4 AI cameras, intelligent photography, 6.3 Huawei full view display 2.0, 4gb RAM plus 128gb ROM, Kirin 710 with AI capability. So yan mga kaibigan, mamaya i-details ko sa inyo kung anong mga specs nito. So yan, plastic natin muna to. So yan mga kaibigan, no? The screen size is measured. Plastic muna natin ito mga kaibigan. Yun, no? So ayan na mga kaibigan, no? Kita nyo na yan. Napaka kinis niya, no? At ito, tanggalin natin to. Yan. So i-on natin. So ayan na mga kaibigan, no? Kita nyo na yan. Yan, no? So hintayin lang natin. Meron na pala siyang tempered glass. Ito lang yung freebies na nakakuha ko mga kaibigan, no? Unlike sa yung ibang nagre-review na meron silang speaker at iba pang mga freebies. So dito muna tayo sa back niya mga kaibigan. Meron siyang fingerprint at yung mismong camera niya, dalawang camera. So ayan na mga kaibigan, no? Mag-focus ka muna. Yan.
So, i-set up ko na muna ito mga kaibigan, no? So, get started. Tignan natin, get started. Get started natin siya. Tapos, I have carefully read and agreement. Next. No SIM card inserted. So, mamaya, lalagyan ko ng SIM card mamaya. So, skip muna natin. So, Wi-Fi, skip muna natin. So, accept. Then skip. Enable services, no thanks. Finish. Okay. So, right now mga kaibigan naman yan. Kita na natin tong Huawei Nova 3i. At, ayan. The Huawei Nova 3i is a smartphone launched in July 18, 2018. The Huawei Nova 3i mobile features a 6.3 16cm display with a screen resolution of 1080 by 2340 pixels and runs on Android version 8.1 Oreo. It also has a quad camera system, fingerprint unlock, face unlock, and a 3340 milli-Ampere-hours for graphical performance that can make games run smoothly. This phone has got a Mali G51 MP4 GPU. Onboard storage is at 128gb with the option to expand the memory by 256gb. Design is the one of the most important factors when it comes to mobiles. This phone is 7.6 slim and weighs 169 grams. For the camera mga kaibigan, ang Huawei Nova 3i sa front camera niya ay mayroon siyang dual camera na mayroong 24 plus 2 megapixels with 2.0 aperture with fixed focus. At sa likod naman, dual camera rin na mayroon 16 plus 2 megapixels with 2.2 aperture with face detection, autofocus, dual tone LED flash. For the networks naman mga kaibigan, 4G LTE, 3G high speed packet access, 2G Edge, and GPRS networks. And lastly mga kaibigan, ang Huawei Nova 3i ay dual SIM. Okay mga kaibigan, that's it. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-ring mo din ang post notification bell para ma-notify ka na meron naman akong bagong i-upload. At i-follow niyo na rin ako sa social media mga kaibigan, no? So, I hope na nag-enjoy kayo sa vlog na ito. And then, see you on next vlog. Babush!